What's up YouTube? I'm Diana. I'm Andrew. And we are Diandrew. Yo guys, today yung lakad namin ay tonight pala. Tonight is the night. Is the night na magpunta ng food fest. Okay, pwede naman ng social gathering ngayon dito. So, pwede na kaming gumala papunta doon kahit maraming Yes, tao. COVID-free na kasi dito sa Macau, and I hope sana maging sa ibang bansa at sa buong bansa din COVID-free na soon. So, samahan nyo kami today. So, kakain tayo, mag-games tayo, and ano pa pang pwedeng gawin doon? Yun, mag-enjoy tayo. Yung yearly event dito sa Macau. Yeah, so, pang 5th year ko na ako. Straight yun, 5th year na 5 years ko nang straight na nagpupunta doon. So, yeah. Wow. Suki. Let's go guys, let's go! See how our face mask. Is it cute? Diba? Yeah, kung mapapansin nyo pala guys na nakamukap ako kasi kanina nagpa-picture-picture kami dalawa kanina. And Mapansin ba? Hindi naman. papansin ba yun sa mata ko? Ano? Wow! So, nag-picture-picture kami. So, tara, maglakad muna tayo guys. Bigyan muna namin kayo ng montage hanggang sa makadating tayo sa food festival or sa venue natin. Let's go! Yan, so malapit na tayo sa ating destinasyon. Ito na siya guys sa likod. Yun. Yan ang Macau Tower. So dito tayo pupunta dyan sa Macolorful. Tsaka doon, haba yan. So, Mas madilim banda go. dito. Yeah, medyo madilim. Tara guys, tara. Finally, we're here guys. So ayan, iscan na natin yung QR code para sa health. Kailangan yan guys na mag-register tayo or isang requirements yan na kailangan natin ipakita sa security guard before tayo maka-enter nitong Macau Food Festival. Whee! Let's go guys! Pasok na tayo sa Macau Food Festival. Itutour namin kayo dito sa loob kung ano yung makikita nyo. And this one will end until November 29 lang. So sa mga hindi pa nakakapanta, please pumunta na kayo kasi super duper mag-e-enjoy kayo. And please don't forget to bring your face mask and your alcohol. So ngayon, ayan, medyo na-amaze kami and kailangan namin mag-load ng aming bus card kasi yan yung gagamitin natin na pambayad sa mga tindahan or sa mga pagkain na bibilhin natin. So yan, pinapakita ni Andrew yung bus card. Ayan, so sabi ko sa kanya, lagyan niya ng 200 MOP or nasa mga 1,300 pesos. Nakapagpa-load na siya ng 200 mop and meron ding libreng tissue at wipes. Diba? So cool. So now, let's buy water na kasi medyo mas tipid dyan or mas mura dyan compared dun sa mga booth. It's time for fun! So ayan, we're trying to show you guys kung gaano kadami dito sa event na to or dito sa Macau Food Festival 2020. So yearly yan guys nagaganap dito sa Macau every November if I'm not mistaken. So ayan, tour namin kayo and samahan nyo kaming maggala dito. So ayan, meron din silang pa-entertainment, meron na clown. Yan. So they're playing games na, mga shoot that ball, ganun. Gusto nyo ba yan? O diba, pati si Andrew enjoy na enjoy siya. Napapasayaw pa siya ng ganyan. O sige babe, kaya mo yan. O ha? Ano ha? Saya ka? Diba, ang daming kumakain guys. Ang daming tao. Sobrang saya. Sobrang nakakamiss na makakita ng mga ganyan na madaming tao sa labas. And ngayon guys, this is the time. Maghahanap na tayo ng mga pwede nating kainin. So, let's go! Ipapakita ko sa inyo yung mga iba't ibang pagkain na mabibili or makikita nyo dito sa food fest na to. So, enjoy watching guys! Bawal magutom! Char!
Talong! Isa to guys sa pinakamasarap na pagkain na natikman ko dito sa Macau. Yung talong na yan, maraming bawang na nakalagay. Tapos, ang sarap. Sobrang sarap. Lalo na pag bagong luto siya. So, ayan. Matakam kayo mga sis. Ngayon, naghahanap kami guys na mauupuan namin kasi sobrang daming tao. Punuan talaga yung mga upuan as you can see guys yan. Share na lang pag kami nakita kayo na 2 tao lang. So yun. Ito ang Macau Tower. Kain na tayo guys. Yan yung first batch namin. Bumili kami ng 2 talong at pusit. So, let's eat. Bon appetit! Kakatapos lang namin kumain nung first batch. Kinain namin talong at saka pusit. So, try namin sumilip dito Grilled sa talong with bawang and spring onions. Tapos, whole grilled squid. It's playtime! Let's go! So, punta tayo dito sa baba. Ayan, papakita namin yung mga iba't ibang games na pwede nyong laruin dito. So, medyo mahirap mga sis bago ka manalo kasi talagang pahirapan yung mga games nila. So, yan. Yan yung first game natin. And, sa kasamaang palad, bokya. Here's the second game, yung basketball, shoot-shootan, ganun. Here's the third game. Slide nyo lang yung chip na yan. Then sa dulo may nakasulat na number. Kailangan nyo maka 9 na score bago nyo mapanalunan yung stuffed toy. So wala, hindi ako naka 9 score. Madaya! And here's our fourth game. Ayan, so ibabounce nyo lang yung bola hanggang ma-shoot dun sa parang jar or dyan sa may container. Kailangan ma-shoot nyo yung 4. So wala, bokya sa Diandrew. Then, it's my turn. So wala, ganun din guys. Bokya ako. No, wala ka na panalunan. So uwi na naman tayo ng bokya. And here's the final and last game na tinry namin, yung dart. So good luck babe. Enjoy! Oy, bulls! Meron yun? Nakuha na mo? Oo. May free ka? Maliit lang. Just this small? Yes. Red, can I have? Nanalo siya. Bullseye! Asa yung panalunan mo? Okay, so palabas na kami. Time to go home na kasi may pasok pa si Andrew. Magpipicture lang kami na isa. Edi, wow, wala kang papasok. Kaya wala akong pasok.